Programang ingkapakangigan kada kinang tutuma pakasalitaan tibiyag kinayat. Akas lang napasamak laing iti kalman. Aping amin nga ditay amuno anyat mapasamak itun bigat. Tapno dahi ta kung mga aldaw kat saan nga balil nga idilaing kalman. Papagay mawisan na kayo nga agsurat kan mga ipatulod kada kiti pakasalitaan nyo tibiyag kinayat. Ada yung tukulos malipatan. Anapasamak iti kalman laing. Kaya patulod jo, iti dahito nga programa, kat maibasa, da kita apakasalitaan nga pakaadawan iti adal, liwliwakan pagsarmingan tibiyag. Idi kalman laeng. Sa gudayon nga iti pakasalitaan, idi kalman laeng ni pangayab nga Daniel, idi kalman laeng. Idi kalman laeng manong nemi, tanal paskon, impataramaan kanyak ni Tata Pepe, nga lugan. Apag isumad nga naggas, simang pweten manong, kane, dinamag na nga dako, so, Daniel, Tata, nalpasan. Lipas na launay. Katest-testing ko, nagmayat tandar na. Ay, kastawan ti ko na, marok. Ako, kato may katuman nagpatarimaanin, kas pagarikan lang. Na, madi atata. Apay. No, agsubli-subli kayo, kakasla sa anak analaing nga mekaniko. Kain ko nga sawa No, adan to manin, no, adan to sa bali, adan to dadael, maperdi nga laugan ko nga sa bali. Uncle, tata kita, mamano na kita agsubli-subli. Once, na natarimaan kon, dumawon siguro, to may sa 2, 3, 4, 5 katawan sa itong subli man sa bali to Ferdinand. Kaya wala na, amo ka nalaing ka. Tila sa mo paglaingan barok, Daniel, lumakay kan sa matan nga barok, di ka malagasawan. Sa kung di nakita yun, tata. Mga daw, apa di ka agasawa? Agasawa to ino, agradwar ni ading ko. Ni, di pagbasbasahin kang kamsat ko. Sino? Ni Tante. Ay, kita, mamali mo wala ito, tagasawa o, nagbasbasa. Narikat, tatati. Agakam ti duakam. Padasa ang agradwar pa lang ni Tante, ha? Ito ang turpos, kita dapat trabahuan nan, matinbagik at ipanunutek. Narikat mo't na tilang kapsat ko ti pampanunutek. Bilibak mo't kang ka, Daniel. Talagang nakasaysayat ka kapsat. Parang name speaking of Dante, kinikitak ti oras at ako maisunan. Maladaw man yung tiloko. Siguro, iti malpas ti klase na, inawis man hindi kiti barkada na. Barkada na. Pag pinasa naman ng name, naumat ka dito pakadlawak ngamunan ti ubinom. Iti arak. Unog sigarilyo. Yung papanan ng tunga di may sungsong as pagalikan na makibarkada. Buwan manong name, aksip ngatan, awanan ti umay. Insera akong manong name iti talyer ko, kat napanak ko man di tabalay, idi adagsar din nga tricycle. Tinalyaw ko manong name. May isa nga nalapsat nga babae. Wala sa kawisyo tiriknak manong. Umpay nubiyak. Siyempre, bagik mo amok mo tagar-arapaap kat nung asada kursunata ka babae. Di tekto. Kunak mo na, so kiwiso mo tiriknak ng kawanong. Abay. No, ada man kita gundaway no ag-imagine kat ko amat usarak mo ta imak sarili akmat, di ba? Ganun ang mga lalaki, di ba? Nanonood ako sa digusak. Apaw. Exercise na ko na. Exercise na ko. Siyempre, no, sabunak kat masagid ko, malakip na. O, papalan na ko saan nga. O, kunana wabaw. Kunana. Pag gusto ko tindirik na kakabayatang nagdigdigosak. Naman natin. Nalapsad dati nga babae nga naka. Ni, umay kanya. Kalbasa nga nakapagplete, kan nakapanawon ti tricycle. Nabag nga, malam mo, manong. Malam mo no, Rabi. Rabi ka din. Nagsindi na silawan natin. So nga rabiin. Ito yung cellphone ko. Ito yung number. So, oras na cellphone ko kat 6:45. Ay, Rabi gaya man. Sabi siya, masapol mo? Agpatarimang ka kung nakumangin. O mat ipatarima mo.
Dito ka din balay da tante? Kapsat ko ni tante ading ko. Iso nga goro rayek ta at kumagat adatoy ko man. Iso kumat nagluto. Iti pangrabi mi nga dua. Tatututwa ka lang. Abay, amo mo ni tante? So kumat masapul ko manong. Tapay. Di nakadibastrikan manong. Mati ko matawag ka doon Baroak kat balasang ka. Kasla madiman no. Kasjay. Wala na problema na katanito Kasla madiman no ratay pastrikan kakit awan ti kaduata. Uroray ko man ni tanting ang gawid manong. Alangan ba't nga adak dito sangot ibalayo nga hanak pastrikan? Sa bagay. O sige. Sumunod ka. Sumunod ka na ading hanap. Anat naga mo? Grace. Ama, Grace. Sabi ko matadumteng ka nga grasya. Idibiyag mi nga kapsat. Sumunod ka. Manong name pinagtugaw ko. Tugaw ka grasya, your oray mo ni tante. Di mo kandi amo to cellphone number na? Aman ngayong naka-off. Kahit na sa wan, oray no tawagak ko maisuna. Diyan ba't matawagan? At in-off na. Kung dapat asak man ng idayat. Anatendin kag peso. Inaranda na siguro. Alagtugaw ka ha. Pilat home. Ta nakbasit agbog ko. Grasa pa hilaeng. Kalbasan na. Agluto akon. Ilakam ka ha. Ngit rumbing lahay nga manong. Gabutang ditoy akon. Hala? Ditoy kan? So nga nga darwaten. Naggasa ta ako na sang batanak. Nung sa anak pa na nakasaga ng agasawa adin ko. Gabot na umuna pala pagturpusag ni tante. Sa akto agasawa. Sorry umuna ni tante ng agasawa. Ana? Ano to kanam? Sorry, kunak manong no umuna ni ading mga tante nga agasawa ng sika. Kasano ko mga agasawa? Nagbasbasa? So nasawa na siya? Ala, naungat ka manong? Halang agong unget. Naipigsak lang na yung boses ko, kabot na makakikiktot ka. Sabi ko, asawaan na ka. Itian niya ka po. Girlfriend na ka? Saan? Oo, saan na ka mag girlfriend? Madamdam to nga bagak manong. Yung kapay lagluto. Susapon. Ano man na ito nga inaramid na ito nga tante nga kabsat ko. Diyos ko. Makawanan na. O sige. Urahin mo nga rin din tante. Yung nuhan niya man yung problema yun. Saan na kiramaraman? Diyak kaya't nagproblema. Saan nagagpungtot ko na, diyak agungat ko na, ngam talagang makaungay at takmanong. Masurunak. Kaungot ko ti kapsat ko. Hindi man na dito nga linulokong inaramid na dito ka. Ngam ko na nang handa ka no, nagnobyo. Nakarot kita sa... Abi nga kahit na nga babae nga, makiasawa kay ni tante. Ngam naglapsahat. Naglapsat nga babae, Diyos ko. Siyak lang ko man di mga asawa ken ko na. Siyak lang pangibagaan na nga sikat mga asawa kanyak. Manong no ko na papalan na akong mga asawa. Nagrumpi na bibig na manong. Parang nga pindas sukog ti barokong no. Naglapa na nagiti legs na. Na iti makikita ya. Numuna ta sa bali madikrig na. Kagura ka. Naksapil at banyo. Ay, Daniel. Talaba sarsara ka. Di makadakas manong nemi nakaluto akon. Di mi pa'y makontak kan sa mat pa'y sumangpet ni tante. Nilalamit ko na kit. Grace, kuya, mabising kan. Muna, mabising kamin. Ha? Kamin ko na. Uy, duwang kayo ni tante? Haan, tawag mo't panig, tante.
Abi nga kamin ko na. Gabuto dua kami. Sino ka doon? Ayan na. Abi di mo pinastran ka doon. Ada kanyak ti kadwa. Ada itibuksit ko. Masikugak. Anya! Ya, makapauyag ka mo at Grace. Itay pa lang nga makikiktutak ka na gini magbagam. Umuna, imay ka, takayat mo nga, ikasar na ka, asawaan na ka ni tante. Ngam sa mo matgayam nga boyfriend, anak ka girlfriend. Anyang haron. Ita, mabising ka nga doon, masikug ka. Kaya saan nga mamaling, ati kay mga na. Kaya mga hangag balin at alak mo, no? Hang mangan. O may karoon din makan. Ay, anak klase nga makanti kahit mo. Wala ni kuya. Sumalit pa nagkita na. Liliwag lang. Di ba? Kaya nagproblema ang sama rin. Alam mo yan. Kahit kamayata na mangan kami manon na imi apo. Imasin na mangan. Abay, mabising ka unay? Haan, matkid di kuya. Kapag kasi lang mabisbisinan ka. Nakaimimo sa tiluto. Amo ba't yung mga ratyo kaya? Ama, nanagagango. Amo ba't tagluto ang hanga unay na imas? Ni mamang ko, amo na matagluto. Magusto akmet. Ang yung mas magusto na tiluto. Naglaying ka? Okay, thank you Isuno naktuman kuya. Nagluto? Uwan. Kaano? Ito agyan, panagyan ko dito Tatalaga agyan ka dito yan? Nakarod ko ba? Masikog ka nga talaga. Uwan kuya. Sinot amana. Ni tante. Kasano ko nakasikogan nakakitsan nakabot nga nubya? Ayayitan na ka? Haan. Iso na ayayitan? Haan. Kasano ko nga nasikog mo? Kailangan nga magkaya magayan na yan. Hala, nagpiksa man yung taunim. Nakikiktot ka. Maalis sa anak, makitam. Diyos ko, Alala, ituloy mo timakan. Tamad-damad istoryan to kanyak no kasano, tinapasama. Yung istorya naman nun nemi adda ka no barkada da nga nang bartek kada kuada. Uwen. Adda ka no idandaran di nga parte nga kaduana dagiti barkada na kat nagbabartek da. Nabartek da ka no ngagpadpada kini tante manon nemi kat adda na pasamak kada kuada. Saan da ka no nagugustuhan? Di da ka no napuutan? Ngayon pagkamumla ka nun ta nakariing da kat nagpadpada da nga lamo-lamo. Nga da pakadlawan nga saanin nga virgin niya Grace manon nemi. Kaninyo storya kanyak ni Grace manong nemi nga saan nga mabalin nga awan ti mangikasar kang kuwana. Gamo talaksiden lakit ti inana na ito nakas pagharigan ta saan nga itong panitan ti ismun. Dagdag kala problema na kosta. Ako nagtinakim kumano. Alas 10 nga tan manong nemi tinabi nakaturogan ni Grace. Naturog manong nemi ti kwarto ni tante. Inyor oray ko manong nemi sumangpat ni tante amang kidi ko nak. No sumrek sa bagay awan tulbag da jay. Tagtugtog. Hindi tagtugtog. Nagawid kamit lagayam loko. Nakunak tinakim ko. Pinuyat nak. Hindi lokat ko tiridaw, manong nemi, dinisnog ko. Alay! May managdanog ka, kuya. Sumurek ka. Apita ka lang. Mamatay nga, agawid ko, kuya. Abi nga nagawid kawit lang. Umot sa bali pa panak, tarantado ka nga talaga. Napanandigit pamagbagakin ka, tante. Napanandigit pamagbagakin ka. Kuya, Jack nagayayatan ti amin. Tiyan niya! Amo mga dato ni Grace? Tawag na kanya. Tada para ispiyam. Dati ka rumata. Tawag na kanya. Gamata tinawagak. Pakikita mo no. Adda umay dita mapanta balay mi kuna.
Katagpawiso. Isa din na yan na kuya. Ada ta kwartaw. Sut naging mo na ka naturog. Laikan. Ano? Abi ko may inak. Kaya nangarot ka asawa doon. Kuya, diyan kaya. Di mo kahit mga asawa kang kuha na? Haan. Ay naglukuhan. Naglapsat. Ang dami na naglapsat Isok kursunada. Kat alam nung nga dito. Kat na si Kugam loko. Basta niya kaya kuya. Asawain ko mga rod mo. Saan ko ngayon? Kaya ito sa baling nga patpateg ko. Sa may sa. Graduarak pa kuya. Kasi nung araw din. Kat di na kaya rin nagawin. Hindi. Bugtakan ta. Guyod-guyodin ta. Loko. Isa ganti mga asawa kang kuha na. Anya? Ipasawam kanyak din sa Kugam? Basta saan ko kayat, kuya. Kaya nung saan nang nagawid akit, di atakadwamon, atakadwatan. Isot para luto, isot para laba, isot para dalus. Kadwa miso na dito talyar, isot asistan mo, isot kaheram. Oh, di mayat. Diba? Kaya tiyak, inak malatag basa. Kasano pa nagyanda ka dito Sino kaidana? Hindi, ano kayo makatagkanda ko yun? Hanga mabalin, loko. Saan kuya? Talungat ti kwarto. Natalo tututwa. Hindi, siya akong tagganda dito sa alas. Nalala. Dito kang ordin sa alas kang ganda. Yung sama ko sa kandayan ni Grace Oo, talagang saan? Ora yung paitaya na. Loko, nagpintas. Napimpintas pa di ko sunada, kuya. Basta, aramidak di amin na pumuspusan. Tapos, manubiak na di nga babae. Oray no at danubyo na. Kabigatan na manong nemi na sapak matikonak ngam adda pa na sapsapang imsyak manong nemi. Iti kusina adak kerkeraan. Iti mapanak, ay, good morning, kuya. Good morning, Grace. Nasapa ka? Uwan, kuya. Nakaluto akon, pamigat. Kuya, teblangat ka, Pem? Saklatan, sakon, kuya. Baka di mo patangan titimplak. Amuan. Basta. Sige. Tayo na kang dito si Ar. Kaslasan na pulos nga maisina itiya. Sirmatak ti baka buklan. Nakabestida manong nemi. Arwatan tiya. Ada ko nada nga parabalay. Dede barukong na ti. Diretso ita nga kinitak. Dumabesan ko nakita ng agminan. Awang brana. Ano nga tala ito ila po ya? No, nitantikat na sigugan na. Dikat kahit nasawan, naara-ara ko pa ni tante, na romansanan. Yung saan nakadungan ka na puutan. Kahit na nga disawan, no saan nga kayat, no saan nga ikasar ni tante na ito nga babae, siyak ti mga ikasar kang kuwana, lakaw. Arig na natin, nagalalusan, tikapsat, nagalalusan. No. Namuna, tao mis-isbuak, diyan man makaisbot, tumang, susamo. Nagmulubo nga ka nagtotbrasak manong naming kalbasan na napano ko nito yan. Natemplakon ko ya. Parawanak man, naimas ti templam. Wow, kapag gusto. Magustam ko ya? Kumusta nga yung tilotom? Barabaring ano na imas sumet. Ngayon na kaspagarigan takurang ti imas na. Isuro na to, ha? Tapay, ano nga talaga tirentam? Inak lang basa. Taorik na dahil malpasan ti semestre. Ito no, malpas ti klase na. Diyan mo. Numaloko ka madla ni tante nga mga kasar kanya. Di nakakayat nga ikasar ni tante. Kasano nga rin ito? Saan ko yung bakbaka mo kini mamang ko sa dinutayan ko. Basta lang yung bati aklatan surat ni Jai.
nagpakpakawanak, tasang ko na tong palting karik kang kuwana, ngayon karik madla sa jay, ngati pa nagsublik, kadwak ton, ti agbaling asawa. Ang mga bagadigan ta, saan lata kahit ni tante. Mabaling ka ti kuya, kadito'y ko pailaeng, aganggang ipas ngayon ko ti anak ko. Tabarbarin ko nak, inton makita ni tante, ti anak mi, kat ikasarnak ton. Ipatpatig mo ka ti ni tante? Haan, ada sa baling alab na ngamin. Ikaw kasanuwar makikasar ka no sa mong alab, kan saan nakamat ngalab. Kaya mo nga nagdasangan, aga nakaknatan nga balasang, aga nakakawamang ikasar kanya. Awan tumala sa Serbina, ora ikasar na ka ni tante, saan ka tumala nga naragsak, ta saan nakang ipatpateg? Ken saan mo met nga ipatpateg? Kasano nga ron? Di orayan, ti may isang nga lalaki nga mangipateg ken kakanipateg mo. Tapno isot mangikasar ken ka. Sino ko mga ron? Ala kuya, api ko sa panagkita mo kanya. Kuya, ay, isudetan ni tante. Nane, kuya, ada klasem? Ada kuya. Di ag kuya kayo nga rin, ada klase yung nga muna tulatan. Tsaka ada ka kuya, gusto na. Ang mga no saan ko, maaram na tayo patpatag ko, no, kuyog kami. Ang kapag-kuyog ka, api ka nagawit, ay may gantoy. Tsaka dimot ko na ka. Nasaan ka ngayon? Tsaka dimot ko na ka, nga ora at aramin, saan ka ikasar. Uy, no, di na kaya di saan. Basta dituyak. Di ngamin kuya, dituyak. Ora sa anak ikasar ni tante. Dituyak. No, malpas doon ti klasak, di agawid akton. Nasak tagluto, sak tagdalo, sak taglaba. Na pala kayat yo. Ilabang kay nga doa, ilutuang kay nga doa. Sige na din. Alala, nangasot ka na. Alam mga garo din tante, umuno na kan nga rumwar. Adi na kamot kakayat kakuyog ni ni Grace. Iso ayat hanga mangayat. Siya ti saan nga mangayat. Sige. Saan ka sa? Saan? Rin mo nga ron nga nagsaron no digiti duwa maron na yun. Kat siya, deta trabaho man rin. Nakadupangtad ko nga taramnan man. Ado pa digiti saan ko nanalpas, adaman digiti maawat ko. Amo lang kitagangga natin pare. Kaya adot awat. Di ka kumakamin mga alat ka doon kaya. Iso pa pakpakanig ka susultuwa. Eta no, adama alak, para iyawat matlaeng, ti amuna. Higit susurom Di damat kahit ti pasusuruan. Narigat pa rin no, mangayab ka sa mususuruan, panawan na kanto ni masusuruan. Kakompetensya na kanto sa bagay. Kayang manlata, basta nag-uri tagibanin. Ay, tagibanin. Buntunan ko nakuma. Sige, makalawas. Malinan. Katalo daw, mabalinan. May malpas ko lagi dito italo. Ita, sa maisento na bigat. See? May katlo nga aldaw. Sublyanan ton. Alam mo na. Tingarod advance mo na. Mga advance ka natat sa nga ribon. Ano ko doon? Tanong kas pagaligan ta, sobra, di isublik tumatlagin ka. Sige ka rin, sa karibo. Nagbalin nga nam ay ko manong name ni Grace, idi adda, iti sidong mi. Teko nakon, sanda agin inuni kay ni tante, saan pa kayat ang asidgan ni tante suna, takamlatat kang kanayon ngagsasalita ken na agdenden na. At dapat gundawin no kastang Sabado ken Domingo manong may naktulungan ni talyer. Conforme ti mabalin na nga saludsuden no iawat ko. Yaramidan nak ti itimplaan nak ti kape. Kuno saan ket ag merienda kam nga duwa. Kuno saan ket isot mga sis kadagiti umay nga customer. Pare, Daniel. Pare. Adamat kadwa mo. Di mo gini ang kadwa maganda lalaki. Oh no. Wow.
Asawam samat isuna, Andre. Kunang mo di mo amot garan. Nagpintas mo dati asawa. Ang asawa. Ang asawa ka ron, ni tante? Hamat na handa mo't pa nagkasar. Ay, handa pa nagkasar. Nobya ni tante. Nalalaing ni tante ngam si ka. Nanagan mo wala saan ka? Grace, tata. Ngam saan ko nga nobyo ni tante. Sino nga tinubyo? Awan. Madgayam. Anak, makunam Daniel. Handa madgayam ngagnobyo ka ni tante. Sigan. Ni tata. Kahit nakkumarot, kahit nakadito may salang mekaniko. Alaman. Di salud-sudong ngayon ko na. Balasan ko. Salud-sudong ni Daniel. No, kahit mo iso na kami sa mekaniko. Ure man pa no basurero. No iso pakariknak ti ayat tata. Apikit nga saan. Okay na. Naka-first base ka, Daniel. Talay bagbagam. Talaga man. Ure basurero. No talaga iso pakariknak ti ayat. Ure kotsero. No tricycle driver. Agsaserbi akad karud kini tante akastoy laman. Temtem belakat ti kape. Napayawat mo. Ited ko. Yung armidang ka ti merienda. Agkasasangot ng agmerienda. Di ka man nagangangaw kasta. Ano nagangangaw? Hindi mo kayo di saan. Palawang ka man langin. Hoy, papanamon. Nakagluton. Imasem nagluto. Gat talaga mo ka na imas. Manik mo din soro na. Idi nga rabi manon nemi awan ni tante. Tinawagan. Tante, kuya, apa yan? Di ka nagawin? Malado ak, kuya. Abay, ada date mi kini Violi. Violi? Sino? Dete ko naking kang ipatpatig ko. Nga mada boyfriend nan. Kuya, agsal-celebrar kami. Inakan mo son. Nanobya kon. Naagaw kon ka na di boyfriend na. Tarantado ka. At na babae dito nga na si Kugam. At na ka dito nga mga agaw, tinubya, takinubya. At na lang nga kasar mo to yun. Di ko tiyak matayitan. Di ko kumlatan. Agbabawi ka to. Alang agbabawi. Basta nanubya ko ni Bewley. Imsa mo pa lang yung kwakwain na. Nagbasbasa ka pa lang loko. Agretura ka pa ay. Kuya, no problem. No kayat mo tag-asawa, di umuno na ka. Sino ka mo asawa? Ni Grace. Gago. Nagbali na ka pa nagkabutas. Ikasaro ko tinapututan no na si Kugam. Ang bali agad. Ang kapsat naman. Awan sabsabali ako nada. Anong namin sana ka makaturog? Rimuara kita silad ko. Napano kita sa ako. Agpapariir. Diyak man karot ang motag sigarilyo. No, ag sigarilyo ako nakko. Candy Ada mulmulmula ka candy. Ada nakabulo sa kanya ka candy. Di ba ka munta dagtim, kuya? Oh, Grace. Di ka ba nakaturog? May parit ken ka. Tiag puyat, kat masikog ka. Awang gayam, kanot na uding pa nagpa-check up mo. Di lang last week. Manaw bulan na yan. Talungang bulan yan. Madang kami ni magbagada kanya kay. Ganya. Mati ka nun saan nga masibugan. Anang arti aramidan tayo ta. Kaya di nakamat kaya tasibugan ni di aking putot. Ni Wagayam, napasungbat na ka nun ni Violi. Ano ya? Naagawan ni tante ni Violi? Manipod ka ni Edgar? Apay amom ti istorya na ta? So, mas daawak nga ron, no? Apay nga binartek na kami. Kada kam tinagkaida. E dito ta, tikayat ni tante kat ni Violi. Hala? Naglaingan nga tante no naagaw na ni Violi. Kuya? Aba di ka makaturong. Awan. Dati ko nakang kay tayo. Madi ka na no sa awan nga masibugan.
Sukunada. Sukuna to doktor. Haan mat ka di ah. Kano anyat ko na doktor sa tutong balan. Magkabamatpati rin ka nakasibog-sibog. Kaso nakanumula. Kaya nangarot kahit mo ita. Ito ko mamang sibog. Nagkatawa ka. Sino kahit mo magsibog siya? Di mo kaya? In behalf kini ading mo? Si Kagres ha? Jakete ka sa ngangaw. Ha? Kung nag-ngangaw? Tabi ko makayat mo. Di ba, hanyo nagayayatan, kinitanti deta nga napasamak, gabuta, nabartek kayo ken saan mo nga iaeten, saan nakamat nga iaeten. Ita, agpasibog ka kanyak, apay iaeten nak. Katsi ka, di na kaya? Manipod di adak dito eh. Kaso nasaan ko na kayo ti pumanaw. O rin papahalawan dak. Gabuta na sa naka ko, ti lalaking ipatpatag ko. Yung samat nga mga patpatag kanyak. Yung bigat, agawid akton. Ano na? Nasaraka ko na, ti mga lalaking ipatpatag ko. Yung dinakmat ipatpatag. Daon sa serbina, pumanawak to na. Sinagkunakin kang saan nakaipatpatag. Dinamag mo ka din? Hambay. Yung mamam ka din isun, no? Sino ngamin? Hindi ko alam makadlawon. Siya? Uhin. Parang siya nung sa nakayat. Timak derak man. Wala pa pa namon ka silad mon? Talawan nak ditoy? Nagtimak derak ta. Patak dereng ka. Lomekan. Pananta. Nututo kayat mo. Silid mo? Silid ko. Ha? Pagkaidaan ta. Tapos nagsibog ta nga to. Kahit mo asawan, kuya. Oy, ba't patag ka? Oray no saan nga si kati. Psst. Awan sabsabali. Akas ko na ni tante. Ngam kayat mo? Kayat ko, Tapno maraman ako. Kat naraman ang maten. Ako napupuutan. Diyak amo no kasalot. Imas na. Uno sakit na. Idata. No si kakin siya. Hindi marik na ako. May bagak no kasano. May karoon. Sinakroy na. Baka may batan na ka. Apay batan ka kumapay. No kahit mo katurog yan. Ninanam ko, dagiti bibig na manong nimya pauna yan, tira ito yung tinabayag kong inararapaap, kat kasta una yan manong nimya, di pa naggagar na ito armas ko. Kimpet mat iti abak, tengad ko manong nimya, kamayata na magmag na kami, kat nakamalak lata ka dagiti lips na. Iti kwartok manong nimya, iti simrekan mi, payda ko di suna iti kama, inikat ko ti arwatek, nakalalis tumot nga ng uksubit ti arwatan na manong. Kaya nagpadpada kami nga lamo-lamo, si magpatak iti katre, pinandaga kun manong nemi, nagrai pa ti barukong ken parukong, naglanang tinakapapaod na ginibibig, impababak manong nemi na ginibibig ko, inagkaktitenged na kat nangig ko ti, Daniel, Grace, kastoy ka dingala, hanggang narik na ti kastoy, ini kastoy ka, Yung pababakpay ti bibig ko ng nemikit makikita ko ti kabinpinas ti sukog naman sanas iti barokong. Kukuha kaitan ko. Daniel, tas tao na iti panangkaramkam ko naman. Karamkamat ko naman. Story mo iti asong na. Kuya, Kabayatan ng harkaramkamak manong name na ginito aman sanas nagkarayam ti dakulap ko tapos sa pulek surbiek sa dinut ayan tirwakan ti kuweba. Tas tao ni maten ti basa na manong.
Huwag nagalisto di mayo, di manon, di manom. Pababak manom na iti bibig ko, tainak ka, igupen, ti kastaon na yung tibuslon na manom na inigup-igup ko manong, saan ako na marigatan na ta, adan simrek ko na. Thank you king katante, ta sikat ta, nangusat kat siyak itat sumarno, siyak itat agsibog ko na. Adaddan manong name iti panagasog ken panagiraw na iti talaga staon iti panangkaan ko iti ta apo nakabasbuslon manong name na opo oh Daniel Adamat idin pa experience ko manong name one night stand apa mas pasamak no kasta nga mailiwa ka talaga. Ket no anya tamok ison timpakat ko kini Grace. Nakapapautak iti baba manon nemi namin adu kanon isuna. Ita kano pala marikna na ti kastoy nga panakaitayok-tayok na manon nemi. Tinaisang sangayan manon nemi nga marikna na nga talagang ngarugsuna. Iti talaga gumanaten manon nemi ti armas ko nagpangato ket di magasak iti barokong na napaot mat manen din nakpanang kiram-kiram. Kabayatan manong nemi agbasak-basak iti ramay ko iti pinanawak nga disuon. Ayun ka manong nemi na malakmanen iti bibig na kalbasan na imbiat kon ti pana kita detso. Ngimarahay ko na napailak dakdakil nga tatigukwak ng tikukan ni tante. Daniel. Nagmayat. Daniel. Papanak manin, Daniel. Nagpapas kami dito nga nagpatnag manong name ito saan nga nag-awid di tante. Ori nga ta nag-awid. Ori nga ta amuna nga may nga silid tayad mi. Baka dadda nga maragsakan. Ngayon kabigatan na manong naming inbagak tinapasamak. Kahit mo sawan, kuya. Talaga nga, da kayon kini Grace? When? Matan di problema, kuya. Da kami matan kini Bioli. So nalaing ta. Tanya, mangibang pang ta. Ni Edgar. Talaga nanat ka. Apay kami nang agaagaw ka. Loko. Adalang nga dito yun, umagaw ka pa lang. Mga bali para kamat kang ka ni Grace. Para kamat kanyang ni Bioli. Nanguro na kita na napasamak mi trabi. Kaya nung tiba nagturpos mo? Kuya, agturpos aklatang agturpos. Gamutadan na kinaawatan mi manong nemi kini Grace, nagtulagan min nga mapang kami umamo kini mamang na. Napang kami nga ron Kinawan tinaramidan ni mamang na. Ay, kit pagyaman naglaon na anak ko sa mumat lang yung tarayan ti anak ko. Tisrumbing ang pagtarayat kang kuhanan nana. Mama ko naman na. Ay, mama. Gabot ipatpatig ko. Iso na lang ta pasensya kayo. Umunon na ti kasar. Ngem ti palagraduar na. Ang bale. Basta may ikasariso na. Pero may tulad na tumadlang tagbasa. Kaya talaga ka di nga matpatig mo madlang tanak ko. Unay-unay, mama. Karibat patag nagpatunay ni Grace. Uwan, mama. So, ang pagdanagan nyo, Jack agbabawi. Kadik-kadik ka na kayo. Ituloy ko tagbasa kalpasan nga maipas nga ikunto ti apo ko yun. Hindi maipas nga yan manong name ti anak ni Grace nga babae nga isuda ito ni Jennifer. Alakit inrehistro mi Gatsiyak timbagami nga nagan na siyempre. Nagnaed kami, siyempre, balay, manunay akadbami ni Jennifer. Iring to tante, manunay gatam. Hanggang makatal na. Na problema tante? Kuya, mabaling ko nga ubayan ni Jennifer. Kamo na. Mabaling mo ba niya kanakam? Ana? Kaanakak? Ang kananaka ron? Suloko ka. Kaanakak na putot ko. Siyak tininagan ni kabing amana. Kansan doon yung magkakengkuha na, no sinupod ng amana, no di kat siyak. Kumusta ka madagan, Bioli? No makapagrador ka malaki din. Kaya natatrabaho min ko ya. Siyak tumaten sumarunong kasar. Kumusta mo Edgar?
Naawat ng tinapundo. Ang dapat sa wali man na girlfriend na. Kahit nakasahuan manong name kat awanin ti problema mi kini Grace, aw maten ti problema di tante, kini Bewley, taawanin saanan nga ibang pangtapay ni Edgar Isuna, tainawat na siguro nga saan na nga talaga nga para ti may sakit may sin. Napasarunuan manong name ti may kadua nga anak mi kini Grace, idi ta makapagturpus kada damot ten trabaho. Ilad ng trabaho, manong name ni kapsat ko, nag-asawa damat ka ni Bewley. Kahit kabot na talaga, nga damat mamalin na Bewley, nakapagbalay na nga dagos. Buhayin manong. Ang trabaho kami ngagpadpada, Kenny Grace. Mangop obisina isuna, irinto ta siyak, intultuloy ko matlat na titalyar ko manong. Irinto, tatidwa nga anak mi, Kenny Grace, ket tikotogwang ang babae. Di mga ayawan kadakuan. O ano tinagbaling nga problema mano. Da panag-isa para ki asawa ket dumteng do talaga nga kari. So ako na, jakmet laeng nakuna makuna nga nalakayan nga maro, takalkalingan na laeng, na magbasak met laeng ti kabsat ko, imuno na pagit nga nagkasar nga ti panaggraduar na. Taing karek ini, umunan tupay lang graduar sakto ag-asawa. Ngem imuno namat nga dimteng ni Grace iti biyak ko. Dito nga ron ti magasalita manong name kadagyaman naklaunay iti anos mo nga nagibasa ket sabi ko mata addamat ni bati na nga adal liwliwaken pagsarmingan ti biag kadagiti padak nga dimngeg more power to your program and God bless. Tuwing nga dagyam nga pagayam mo Daniel.